Good day everyone and welcome uli sa aking channel. Okay, this time po samahan niyo po ako sa pag-unbox ng bagong purchase na microphone condenser. Okay. Let's check it out. Okay. Ito yung cover niya. And ayan po yung nasa loob. Oops, nahulog pa yung isa. Ayan po. So, let's check it out kung kompleto siya. Okay, unahin natin yung mic. Ayan yung mic. Kulay blue po yung pinili ko kasi para match po sa background ko. Okay. So, tapos ito yung nilalagay dito. Okay. Tapos ito po. So, ito po yung sound card. Okay. Ayan. Tapos may stand po. This is the stand for the microphone. Ayan. Okay. Stand sa microphone. Tapos, I think ito yung support sa microphone. Okay. Tapos, ito yung microphone cover. Ayan. Okay. And of course, the wirings. Ayan. Wirings. Ayan. Okay. And the last one is yun pong instruction manual syempre. Okay. And napaka-importante po para sa pag-set up natin. Actually, kaya ako bumili nito kasi kung napanood nyo yung mga previous recordings ko ng mga songs, wala talagang mic, as in very raw talaga siya. Kaya lang pinapanood pala ako ng pamangkin ko at yung iba kong mga subscribers nag-comment din na kailangan kong bumili ng microphone set para mas lumabas yung quality daw ng boses ko. So kasi pag wala daw mic, hindi daw masyadong naririnig yung quality ng boses ko. So ibig sabihin may quality po. May quality po pala yung boses ko. Okay. And thank you. And shout out na rin dun sa mga, hindi ko na sila isa-isahin. Shout out sa kanila, sa mga nag-suggest na bumili ako nito para sa quality ng song recordings na ginagawa ko. Okay, so thank you so much. Thank you so much from the bottom of my heart. Okay, i-set up na po natin ito mamaya para makapag-record na ulit tayo ng kanta. So, it's been a week kasi since yung huli kong recording, kaya medyo nakakamiss uli. Ayun, sana abangan nyo. Let's see, I hope wala itong kulang. I hope this set works. Sana. And yun, actually maraming kulay ito eh. May gold, merong black. Kaya lang paborito ko kasi yung kulay na to. Okay. So ayan. Saan ba? Okay, I'll figure it out kung saan siya mas okay, saan yung magandang pwesto
para sa kanya. And sana po abangan nyo yung next recording ko. My first ever recording na may microphone talaga. Okay? So, hopefully, you'll continue to watch out for my songs, for my upcoming songs. Tuloy-tuloy na po ito. And I just hope and pray na nagkaroon tayo ng mas maluwag na time para mas marami din tayong, of course, mare-record na songs. Okay? So, I think that's it for today. And thank you so much for always being there. Just stay safe and God bless everyone. Bye.